Unboxing and features of Samsung Galaxy A01. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, MJ. In this video guys, mag-unbox tayo ng ito, yung Samsung A01. 5,490 lang to guys. So, afford na afford siya. Sa panahon kasi ngayon guys, mas maraming customer ngayon ang mas preferred na bumili ng mas mura lang. Pwede nyo pa to i-installment through home credit. Okay guys, let's get started. Meron siyang 3 colors guys, blue, red, and black. Bumibili nito ngayon para sa mga anak nila for online classes. One of the most very affordable and amazing phone na naka-Android 10 na with One UI at Qualcomm Snapdragon 439 na ang kanyang chipset. Budget phone siya guys na may 2GB RAM, 16GB internal storage, expandable via microSD up to 512GB. So ayan guys, nakalagay sa cover ng phone, Infinity V display siya, yung sa front camera, dual camera, octa-core na yung processor niya. Wala siyang case na kasama. Wala, ano to? Charger lang at saka earphone. Charger niya, Type-C. Then, Ito yung color blue. ano siya? Ay, Android! Android lang siya. Then, dual SIM. Dual SIM lang. Dual SIM tapos may lagayan ng memory card. Tapos ito yung injector pin niya dito. Samsung Galaxy A01. Measure diagonally. Screen size is 5.7 inches, full rectangle. Actual battery life may vary depending on network environment, usage patterns, and other factors. Typical value tested under third-party lab condition, rated minimum capacity is less. Micro SD card sold separately. Actual user accessible internal storage is less than the specified total memory due to operating system, software, and other built-in applications and may vary after software updates or upgrades. Dolby Atmos supports stereo headsets and Bluetooth headsets only. Built-in na yung battery nito guys. Long-lasting battery, 3,000 mAh. So ayan guys, habang nagsiset-up ng phone yung frontliner namin ni si Jonah Mulyares, mag-shoutout muna tayo. Shoutout na din sa kanya kay Jonah at sa boyfriend niya na si Jandan. Shoutout kay Anika Cruz at sa GF niya. Shoutout kay Jean Rose Qualbar Coambot at sa BF niya na Koreano. Shoutout sa OIC namin na si Sir Richard Briñas. Shoutout kay Mac Franny. Shoutout kay Eds. Yung back camera niya is 13 megapixel main camera and 2 megapixel depth sensor. Front camera is 5 megapixels focal aperture 2.2. Halina mo pa siya. Yun yung application. YT Music na din siya. YT Music. Same naka-install na. A71. Kasi same siya kay A71. May fingerprints yan? Wala. Wala siyang fingerprint. Yung camera, dual camera to. Dual cam. Nandito yung speaker niya sa likod. Dito yung SIM card, volume. Sa settings naman, then sa Earphone. May earphone siya? may kasama siyang earphone. Akala ko lang earphone. May earphone siya. May jack siyang lagayan. Sino ang walang earphone? A10s? A10s. Ito yung niya, settings niya. Face recognition lang siya. May face recognition. Oo, yun lang ang niya. Face lock. Oo. So, ayan, testing natin yung charger. Yung charging. Charging? Saan? Perfect. Ayan. Ngayon naman, i-testing natin yung earphone. Yan, okay. Tumutugtog siya. Oh. Maganda. Okay na yan. Yung speaker niya. Speaker. Ano ka siya?
Okay na yan, wala na no. Guys, nagtry ako mag-video gamit ang camera ng Samsung A01. Okay naman yung quality, sakto lang, natural lang siya. Yung color niya guys is matte finish. Medyo maliit lang siya guys ha, pero meron din naman kasing ang gusto is maliit lang. So ayun guys, punta naman tayo sa settings niya. So ayan, kung napapansin nyo, yung status bar ng battery is wala siyang actual percentage. Halimbawa kung 75% or 100% na siya. So para ayan, punta lang tayo sa settings. Tapos i-search natin battery. Tapos punta lang tayo sa show battery percentage yan. I-on lang natin siya. Tapos yan, kung mapapansin nyo, meron ng nakalagay na 30% sa gilid ng bar status ng battery. Kung ilang percent yung battery natin. Usually guys, kapag gagamit tayo ng camera is kiniklik natin sa screen yung camera icon. So pwede rin naman sa gilid tayo i-click yan. Click natin yung sa power button ng 2 beses. Ayan, para ma-redirect tayo sa camera. Next naman is pwede natin yan baguhin yung design ng orasan sa cellphone natin. So punta lang tayo ng settings and then search natin clock style. And then yan, click lang natin siya. Tapos ayan, lalabas na dyan yung iba't ibang design ng mga orasan sa cellphone. Pwede ka mamili. Yan, ano mo lang siya, lipat-lipat mo lang siya. Kung anong design yung gusto mo. Ayan, yung color ng orasan, pwede nyo rin palitan kung ano yung color yung gusto nyo sa orasan. And click nyo lang yan siya. Ang Samsung Galaxy A01 guys ay nilaunch noong February 4, 2020. And then ayan guys, pwede nyo rin naman siya bilhan ng jelly case. Kung may natutunan po kayo sa video na to, please like, comment, and subscribe po. Click nyo na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga new uploads ko po. No hate, just love. See you on my next video po. Bye!